Hey everyone, welcome to my channel. Ang adventure po natin ngayon ay ang pagtanim ng 3 inches cutting ng bukinbilya with almost 100% success rate. So ito po yung mga itinanim ko noong pag-lockdown tayo dito sa Pilipinas. Magkikita uh, makikita niyo po, malilit ko lang yung ounces or 8 ounces lang po sila ito po makikita nyo na napakalit lang nya yung cutting 3 inches lang talaga or more 2 uh, and a half to 3 and a half inches lang at saka payat sila parang mas mataba lang sila kaysa sa tingting -ting. pero buhay na buhay sila after 2 months ayan po o. so ngayon po ay umpisan na po natin kung paano ang magtanim Titingin po tayo ng uh, cutting na uh, pwede nating ikat sa isang halaman na malaki na, na bugim So, kagaya nito, ito ang magandang candidate na kuan na gagawin na cutting. So, ito makikita ninyo, may puti na siya. So, medyo old na siya. Matanda na kaya maganda ang posibilidad niya na mag uh, mabuhay siya. Kinatko ko yung mga uh, leaves niya para hindi lalabas doon ang water magdi-dehydrate siya maghihilom siya at like ito uh, fresh pa siya i mag-wait po tayo ng mga kwan, one week para maghilom siya tapos dito may uh, lalabas na new growth then pag pwede na natin siyang ikat. So ngayon, ito ay preparation pa lang. Hindi natin pa siya pwedeng ikat kasi hindi pa naghilom itong nasa dulo niya at diyan siya madi-dehydrate kung itatanim na natin siya. So mag-wait muna tayo ng mga 2 weeks. Okay po. So ngayon, may nagawa na ako noon mga three weeks ago or 4 uh, four weeks ago na prinipir ko na para sa pagtanim uh, tanim ng cutting. At ito po siya. Pwede ko pong ikat dito. Tapos, yan ang itatanim natin. Yung una, hindi natin itatanim kasi preparation lang yon for two weeks bago anihin. Ito ang kwan talagang i- tatanim natin. Ngayon medyo malaki na siya yung mga yung uh, kuwanya, yung leaves niya. Uh, dapat two weeks ago ko pa siya dapat kinat pero okay lang. So now ikat na natin siya at nang uh, itanim na natin. Pero bago natin itanim may gagawin po tayo. Hindi natin itatanim kaagad. Ito ang pinakamabilis na pagpropagate ng iyong favorite na bougainvillea, Like uh, for example, dito, pwede nyong i-cut three times ano, sa blue mark at uh, mag lang po kayo ng uh, 14 days then i-cut nyo na naman sa second and so forth unto the third. Kaya mabilis siya. So dito, gagawin po natin sa cutting na kinat natin ay tatahasan po natin ng mga 3/4 inches from the bottom. Alisin po natin yung skin. Pero yung magtira tayo ng kunting uh, green na skin na uh, huwag wag nating kuskusin ng uh, masyado. Tapos idip po natin sa rooting hormone powder. Ito po yung rooting hormone powder tapos sige dip lang natin hanggang mag stick yung powder ayan ganyan po pag mag stick na then uh, itabi lang para gumawa din tayo ng pagtataniman natin so ngayon itong cup na ito uh, lalagyan ko siya ng dalawang holes sa bottom ayan Tapos, lalagyan natin ng soil, ng lupa. Kahit anong lupa ang ilagay natin, okay lang. Uh, hindi naman mapili ang bugimbilya, kahit anong uh, lupa. Uh, dito ay dapat isiksikin isik natin, uh, ipress natin ng firm yung kwan, yung lupa hanggang sa almost kalahati ng baso para yung itatanim natin ay stable, hindi siya uuga-uga. So, yan i-press natin na maigi. Ngayon, yung cutting ilagay na lang natin sa ibabaw niya at tapos lagyan na rin ng kwan ng lupa. Ayun. Lagyan ng lupa tapos i-press din ulit ng maigi para hindi uuga-uga yung cutting. Kasi remember, yung cutting ay manipis lang siya. So, pwede siyang mauga-uga kaagad, lalo na pag uh, nalagyan ng water. So, ganyan siya. Uh, nagtabi din ako ng, kwan, ng kunting space. Hindi ko nilagyan ng soil up to the rim. Para yun ang paglagyan ng tubig pagdidiligan. Ngayon, pagdidiligan natin siya, doon lang po tayo sa lupa magdilig para stable po yung cutting. Iwasan po nating mauga-uga yung cutting. Huwag po na tayong magdilig uh, sa taas ng cutting para hindi siya mauga-uga. Ngayon dahil dahil medyo ah uh, talagang siksik yung soil. Matagal bumaba yung tubig. Yeah, so patience lang na hintayin nating bumaba yung tubig. So habang bumababa yung tubig, lalagyan natin ng additional na tubig. Ang pag nito, twice a day. Uh, Mag-water tayo ng twice a day. Uh, one in the morning and another in the afternoon. Huwag po natin siyang hayaan na madry siya. Kasi mamamatay siya. Kailangan niya ng maraming tubig palagi hindi po siya magig magraraten kasi meron po siyang rotting hormone yun po ang mag-avoid hindi po tayo maglalagay din ng plastic cover kasi hindi siya madidehydrate kasi yung top niya ay naghilom na yung tap ng cutting ay naghilom na at uh, wala siyang reason na madidehydrate kasi ang wound niya or sugat niya ay nasa iba ibabalang, which is covered by the rooting hormone. At yung rooting hormone din, meron din siyang power na nag-avoid ng rotting. Yan, kaya sigurado siyang mabubuhay. So ngayon, almost uh, nakababa na yung tubig. So, pwede nating dagdagan ulit ng tubig. Then, tapos na tayo sa kanya. Ayan. Uh, pwede na natin siyang ilagay sa sa lilim. Huwag mo natin Huwag po nating ilagay sa under direct sunlight. Two months po siya na nandun siya sa lilim. Pero bright light naman siya Huwag po yung uh, madilim na madilim kasi hindi sya mag-grow-grow uh, -grow ng, ng root nya. So, doon lang po sya sa sa maliwanag pero shade. No direct sunlight. After 2 months, medyo pwede na po syang ilagay sa uh, morning sunlight. At ito po yung Root hormone na ginamit ko, ginagamit ko. Binili ko po ito sa US. Okay po, thank you po sa pag-watch ninyo ng video ko at sana po ay nagustuhan ninyo at uh, ay gawa din kayo ng experiment at tularan kung paano po ang successful rate. Thank you for watching and until next time, bye bye!